Itong rabbit na to, dalawa, partner na sila. Buti pa kayo may partner. Who tryna go? Who gon' drop it down like it's money on the floor? Who tryna bust it for the dollars? Who tryna freak, bring her home, girl, and run it? What's up guys? Welcome back to my channel. Nito mga nagdaang araw, hindi ako nakapag-vlog kasi nag-uulan tsaka marami pa akong iniintindi. Pero nung isang araw pa ako tapos sa pinagawaan ko na resort, hindi na nga naging busy nga lang kaya hindi nakapag-vlog ngayon. So ngayong araw ang gagawin ko naman, may binili kasi kaming rabbit. Ito sila. Dalawa sila. Yan. Ngayon, itong rabbit na binili namin, hindi naman siya talaga yung pang pet sa bahay. Siya yung kinakarne. Kasi medyo yung pagra-rabbitry kasi sa Pilipinas, ano na rin, unti-unti na rin nakikilala yung karne niya. Kinakarne kasi itong mga rabbit na to, hindi siya yung talagang pang pet lang sa bahay. Ngayon, dumating itong mga rabbit na to nung nung bago pa ako matapos ng paggagawa dun sa resort. Ilang araw ko na siyang naka-schedule na dapat ayusin ang kulungan. Kasi itong kulungan na to, itong dalawa, hiniram lang namin. Isasaulay na din namin yan pagka kaya may i-repair kong kulungan, ito yun siya. I-repair lang natin yan, lilinisin ko muna. Tsaka ako ililipat siya doon para may sauli na namin itong kulungan. Pakita ko sa inyo itong dalawang rabbit namin. Ito yung alaga naming rabbit na dalawa. Ito yung lalaki, ito naman yung babae. Yan. Yung binigay ko lang na pakain ngayon, mga ilang araw na, binibigay ko lang lagi yung talbos ng kamote na baging tsaka kangkong. Ayun pala ang binibigay ko kasi nga hindi ko pa naintindi ngayong araw pa lang. Sana wag umulan para maayos ko na yung kulong at mailipat ko na sila ng maayos. Yun. Itong rabbit na to, dalawa, partner na sila. Buti pa kayo may partner. So anyway guys, yun, ito yung mga alaga kong rabbit. Ngayon papakita ko sa inyo yung gagawin kong kulungan. Ito naman yung kulungan na gagawin ko, re-repair ko lang siya kasi dati kong pinagkulungan to ng aso. Ngayon wala siyang bubong, iisa. Ito pa. Tapos palibasa matagal na hindi siya nagamit, kinalawang na. Di ang gagawin ko lang siya muna, i-spray ko muna nung power spray para matanggal yung dumi niya, yung mga kalawang tsaka yung mga ito. Guys, ang lilinisin ko naman itong plastic mat nya, yung pinaka flooring ng kulungan na gagawin natin. Lilinisin lang din natin siya para naka-ready na pagka okay na yung kulungan natin na repair na natin. So ayun guys, malinis na ang ating plastic mat. Yan ang una nating ikakabit dito sa kulungan. Uunahin natin siyang ilagay dito sa loob. Ang gagawin natin, ang sahig niya, mga ganito nakataas, mga ganito.
Kasi yung paglilinis sa ilalim mahirap. Tapos pag in-spray ako ng tubig, baka mabasa sila pag ganito kababa. Kaya itataas na lang natin. Itong una nating ikakabit kasi mahirap nang magkabit ng yung plastic mat niya pag may bubong na. Kaya itong una nating gagawin. So ayan guys, tapos na yung dalawang sahig niya. Matibay na. Lalagyan ko na lang siya ng bubong mamaya. Yun. Yun na lang lumang yero din ang ilalagay ko dito. Tapos bubulkasil na lang natin yung may mga butas na parte. So yun guys, natapos na natin, nabubungan ko na. Tapos natapos ko na rin yung mga dingding niya kanina. Pakita ko lang sa inyo. Yan. Malaki naman ang space niya para dun sa dalawa. Kasi hati naman to. Ngayon kahit magkaanak yung babae, maluwag pa din. Maluwag pa din siya. Maluwang naman eh. Siguro bukas ko na sila ilipat kasi parang uulan na. Wala pa rin naman akong trabaho bukas. Nakuha akong dayami bukas sa palayan, papakita ko sa inyo. Tsaka bukas natin ililipat. Ibablog ko na rin ang paglilipat ko bukas. Kasi wala pa rin naman akong trabaho nga. Magkakaroon pa rin ako ng trabaho dito sa katabi namin bahay. Gagawa naman ako ng lababo. Ibablog ko na rin yun, papakita ko sa inyo kung paano ko gumawa naman pag ang gagawin ay semento. Bukas. So ayun lang muna guys, maraming salamat sa panonood. Tulad ng dati, subscribe nyo ako, paki-like na rin, tapos pakihit nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video na ina-upload ko. Maraming salamat.